so sa mga gusto mo avail sa mga servisyo karon, okay, natay mga libreng masahe, libreng gupit, napatay tanaw na to ang inyong vital signs kung medyo na ba sa borderline, ang ato ang mga dugo, okay, mura na mag-Chinese garter ang atong dugo, na pwede diri sa mga mga BHW from Barangay Mudyang Health Center. Yo! And of course, okay, natay mga padula, okay, sa mga bata, napatay padula sa mga bata. O, ang atong libreng gupit, isugda na. Okay, so hulat-hulat lang po yan, ha? Alright. Naglambot. Oo, impronto dahil ni Kulboy. Uy, kisa may gusto mo, ano dira mga kabisyo, no? Gusto mo pamasahe, taas ang gamot. Oy, dahil Kisa may pamasahe. Ihatod lang lang niya. Di, ihatod lang niya. Wala pamasahe. Okay. And of course, Ariana, kini ang Operation Tulong. Okay. This is also brought to you by Love Radio. Kung kami na mag-grad ko, ha? Nagid Love Radio. Nanutan na. Love Radio man, may. Sige na, be. Praktisan. Praktisan ba? Anak, Juan, Ria, at praktisan. Okay. Kung na mangutan na ako na sila. sige. Kung makutan na ko na, umpa ganin eh. Huwag kaon ko. Gusto na postes na balay. Ay, galing na, ano yung pangutagan si ma'am. Dapat hindi pa kayo sila visit rin ang Joy. Kaya ito mga BH, ano yung pangutan? Of course. Oo. Nakakita na Q&A. Oo. Oh, dili lang beauty, pati po brain. Kami naman may brain, pero may tumor. Dali na dyan yung may answer. Sige na. Ma'am, ulit ka kasi din niya ang component data statistics sa wala ma'am kay 36. 25. 36? Hindi mo! Hindi mo bakakon! Yes! Thank you! Hindi ko na po bakakon. Okay, ma'am, alam yung customer, ma'am. Alright. Proceed na mo sa inyong customer. Kabuang-buang ang mga uyan na sauna. Grabe, nag-go ko na kun. Mga ano pagmunta ng mga uyan na para hindi ka nasita. Huwag ang iwang mama pamay ko ako. Inamay ka balay ka man, mga sila snacks para sa iyo man. Okay, yeah. Okay. So, isa-isa mo ang gisagutan sa Love Radio na nakita nila ko ang kuya ko upat na katuig. So wala na kaila ako din si Kuya Joe sumusot. Mga sumusot din sa ilan. So, taga-diri dito. So, dahil kayo salamat sa pagtambong, dahil kayo salamat sa Love Radio. Operation Tulong. We are, kami sa Davao Madayaw ng English. Matabang lang eh. But without Love Radio and ato mga stakeholders, ato mga silingan, ato mga kabanan, kailangan tabang, naalami din eh, ang Davao Madayaw ng Operation Tulong. Partnership lang, dalang salamat. Dagang salamat, Kuya Job Sonoso, and especially sa Plum Station Manager, Sir Wilson. Kanay kung wala ka si Kuya Job, dili ko makatalog kung saan problema sa barangay Mudyang o katong tubig. Mao nga nagsalatap tanker dere atong giuna tong purok sa mga purok ko yan purok dos, no? Tungod po kang Kuya Job, no? Nakatulong yung napo ako lang sa tubig dere. So atong talampakan si Kuya Job, no? Nagtagaba mo na yung Road Eagles Club. Member po ko diyan. Si Kuya Wilson, kaya so, kapag ka-uncle boy, kaya ako ba kuya si station manager? Alright, so once again, a big round of applause for Davao Madayaw Eagles Club in behalf of Kuya Job Sumusot Pakbakan! Pagkadino naman ni si Kuya No, John, mga pagwapo kay si Kodagko kay DC. Karong lawa, ilagi tayo kayo nila sa itong barangay. Salamat po ko. Ang ilang patubig, murag nag-ground ata. Nag-ground na. So, salamat. Tapos, wawasan ang kamay problema sa mga nanginhalang tubig sa mong barangay. O Uncle Boy, salamat kayo sa inyong presensya na nakakadinig karon. Nalipay ang mga bata sa inyong presensya. Unta nga magpadayon na inyong programa ng Operation Tulong sa mga uban pang mga barangay o
ingon man, makabalik mo po din sa mga. Salamat kayo, salamat. May buntag sa tanan. Recognition of his invaluable contribution and generous support during God Radio Operation Tulong in Barangay Mudiang, Bunawan, Davao City. Kap, salamat kay Kap. Sabang yuyubi, kay aliliri. Sabang kadiri, kay aliliri. Sagat na kapayti na masayaw kintaday. Hilagi ko kayo ako'y gusto. Donay kiro, o sa hiro. Donay kiro na mukha ang limon. Bini-bini sana hindi ko sinyo ni Almasin. How di karapaw di makutin. Sayang mo lahat, sayang mo din. Tatlong salaki, tagdaga. Hindi mo, wala dito'y gusto. Kay ka ng kimong sinayawan. Pinaraan, sayaw guys, sayaw. Di at sitay, hala, di at sitay. Magsayaw din nalay. Hilati ko ay ako'y gusto. Hero, o sa hero. Hero, kita galing jutay. Busa, nagpaligid ako. Pag uli sa palagi, away sa asawa, isungong pamayo.